The Little Mermaid, orihinal na kwento ni Christian Hans Andersen. Noong unang panahon, sa isang napakagandang palasyo na nakatayo sa pinakailalim ng asul na dagat, nabubuhay ang hari ng karagatan, isang matalinong matandang Diyos ng tubig na may mahahabang puting balbas. Siya ay naninirahan sa isang kagilagilalas na palasyo na gawa sa masasayang kulay na koral at mga kabibi kasama ang kanyang 5 anak na babae na napakagagandang mga sirena. Si Sireneta, ang pinakabata at pinakamaganda sa kanilang lahat, ay may magandang tinig. Kapag siya ay kumakanta, ang mga isda ay dumadagsa mula sa iba't ibang dako ng karagatan upang makinig sa kanya. Ngumanga nga ng husto ang mga kabibis na labas ang kanilang mga perlas at maging ang mga dikya ay tumitigil para makinig. Ang batang sirena ay madalas na kumakanta at sa bawat pagkakataon siya ay tumitingala sa itaas ng tubig, hinahanap ang malamlam na sikat ng araw na halos hindi makarating sa kailaliman. Talagang sabik na akong umakyat doon at makita ang kalangitan na sinasabi ng lahat na napakaganda at maririnig ang mga boses ng mga tao at maaamoy ang bango ng mga bulaklak. Masyado ka pang bata, sabi ng kanyang ina. Sa 1 taon o 2 kapag 15 ka na, saka ka lang hahayaan ng hari na umakyat doon tulad ng mga kapatid mo. Ginugol ni Sireneta ang kanyang oras sa pagnanais na marating ang mundo ng mga tao habang nakikinig siya sa mga kwento ng kanyang mga kapatid na babae. At sa tuwing sila ay babalik mula sa ibabaw, siya ay maraming tanong sa kanila na nakakasiya sa kanyang kuryosidad. At habang hinihintay niya ang araw na siya rin ay papayagang pumaibabaw sa karagatan at marating ang hindi niya kilalang mundo, ginugol ni Sireneta ang kanyang oras sa kanyang napakagandang hardin sa ilalim ng dagat. Kasama niya ang mga seahorse at kung minsan ay isang dolphin ang darating at makikipaglaro. Tanging ang mailap na starfish ang hindi sumasagot ng mga tawag niya. Sa wakas, dumating na rin ang matagal na niyang hinihintay na kaarawan. Noong nakaraang gabi, hindi makatulog kahit isang pikit si Sireneta. Kinaumagahan, tinawag siya ng kanyang ama at hinahaplos ang kanyang mahabang ginintuang buhok. Naglagay ng isang magandang inukit na bulaklak sa siwang ng kanyang buhok. Ayan, pwede ka nang pumunta sa ibabaw. Makakalanghap ka ng hangin at makikita mo na ang kalangitan. Pero tandaan mo, hindi natin ito mundo. Titignan at hahangaan lang natin ito. Tayo ay mga anak ng karagatan at walang espiritu gaya ng mga tao. Mag-ingat at lumayo sa kanila. Kamalasan lang ang idudulot nila. Sa isang iglap, hinalikan ni Sireneta ang kanyang ama at mabilis na lumangoy patungo sa ibabaw ng karagatan. Siya ay lumangoy ng napakabilis na pumipilantik ang kanyang balingkinita na buntot na kahit na ang mga isda ay hindi makasabay sa kanya. Kagyat siyang lumabas sa tubig. Napakaganda! Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niya ang napakagandang bughaw na kalangitan kung saan nagsisimula ng magtakip silim. Ang mga bituin ay nag-umpisa ng sumilip at kumislap. Ang araw na nasa abot tanaw na ay gumawa ng ginintuang refleksyon na dahan-dahang kumukupas sa gitna ng mga alon. Sa taas, isang kawan ng mga seagull ang nakakita sa maliit na sirena at sinalubong ang kanyang pagdating na may hiyawan ng kasiyahan. Napakaganda! Masayang bulalas niya. Ngunit isa pang magandang sorpresa ang nakahanda para sa kanya.
Isang barko ang dahan-dahang naglalayag patungo sa batuhan kung saan nakaupo si Sireneta. Ibinagsak ng mga mandaragat ang angkla at malumanay na umindayog ang barko sa tahimik na dagat. Pinanood ni Sireneta ang mga lalaking nagtatrabaho sakay ng barko na nagsisindi ng mga parol para sa gabi. Malinaw niyang naririnig ang mga boses nila. "Gusto ko silang makilala," sabi niya sa sarili niya. Ngunit pagkatapos ay malungkot niyang tinignan ang kanyang mahabang nababaluktot na buntot ng isda, ang katumbas ng mga binti, at sinabi sa sarili, "Hinding-hindi ako magiging katulad nila." Sa barko, isang kakaibang kasiyahan ng mga tripulante ang nagaganap at ilang sandali pa, ang kalangitan ay nagsabog ng maraming kulay na ilaw at napuno ng ingay ng mga paputok ang kalangitan. Mabuhay ang kapitan! Hooray! Para sa kanyang ika-20 kaarawan! Hooray! Hooray! Maligayang kaarawan! Namangha sa lahat ng mga ito, ang munting sirena ay nahagip niya ng tingin ang binata na dahilan ng kasayahan na ginaganap. Matangkad at matikas ito at masayang nakangiti at hindi maialis ni Sireneta ang mga mata nito sa binata. Sinusundan niya ang bawat galaw nito, namangha sa lahat ng nangyayari. Nagpatuloy ang kasayahan, ngunit nag-uumpisa ng maging balisa ang karagatan. May pag-aalala na napagtanto ni Sireneta na ang mga lalaki ay nasa panganib na ngayon. Isang nagyayelong hangin ang humahampas sa mga alon. Ang nangingitim na kalangitan ay napunit ng mga kidlat. Pagkatapos ay isang kakilakilabot na bagyo ang biglang bumagsak sa ibabaw ng kaawa-awang barko. Walang kabuluhang sumisigaw si Sireneta, "Mag-ingat kayo! Mag-ingat sa karagatan!" Ngunit dinala lang ng umaalulong na hangin ang kanyang boses at ang tumataas na alon ay humampas sa barko. Sa gitna ng mga sigaw ng mga mandaragat, ang mga haligi ay bumagsak sa kubyerta at kasama ng isang malakas na ingit, ang wasak na barko ay lumubog. Sa liwanag ng isa sa mga lampara, nakita ni Sireneta ang batang kapitan na nahulog sa tubig at lumangoy siya para iligtas ito. Ngunit hindi niya ito makita sa matataas na alon at sa pagod ay malapit ng sumuko nang biglang makita niya ito sa tuktok ng isang kalapit na alon. Sa isang iglap, diretso siyang bumagsak sa mga bisig ng sirena. Ang binata ay walang malay at ang sirena ay nakahawak sa kanyang ulo sa ibabaw ng tubig sa mabagyong dagat at sinikap na mailigtas ang kanyang buhay. Ilang oras siyang nakakapit sa lalaki at sinikap na paglabanan ang pagod na bumabalot sa kanya. Pagkatapos, kung gaano ito kabilis dumating, ay bigla ring umalis ang bagyo. Sa isang kulay abo na bukang liwayway sa ibabaw ng nagngangalit na dagat, napagtanto ni Sireneta na ang lupa ay hindi na kalayuan. Sa tulong ng mga alon, itinulak niya ang katawan ng kapitan sa baybayin sa gilid ng tubig. Dahil hindi makalakad, umupo ang sirena na pinipiga ang kanyang mga kamay. Ang umaalon na tubig ay humahampas sa kanyang buntot na sinusubukang painitin ang batang kapitan gamit ang kanyang sariling katawan. Pagkatapos, ang ingay ng papalapit na mga boses ay gumulat kay Sireneta at siya ay mabilis na bumalik sa malalim na tubig. "Hali kayo, dali, bilis!" Boses ng isang babae na may halong pag-aalala. "May lalaki dito, tignan mo, wala na yata siyang malay." Nasa mabuting kamay na ngayon ang kapitan. "Dalhin natin siya sa kastilyo."
Hindi. Mas mabuting humingi ng tulong. At ang unang nakita ng binata sa muling pagmulat ng kanyang mga mata ay ang magandang mukha ng pinakabata sa grupo ng 3 babae. Salamat sa pagligtas mo sa buhay ko, bulong niya sa magandang hindi kilalang babae. Mula sa dagat, pinagmasdan ni Sireneta ang lalaking iniligtas niya mula sa alon na patungo sa kastilyo nang hindi niya alam na isang sirena ang nagligtas sa kanyang buhay. Dahan-dahang lumalangoy sa dagat, naramdaman ni Sireneta na doon sa dalampasigan ay may naiwan siyang bagay na hinding-hindi niya makakalimutan. Napakaganda ng nakakasindak na oras na iyon sa gitna ng bagyo habang nakikipaglaban siya sa mga elemento. At nang lumangoy siya pababa sa palasyo ng kanyang ama, sinalubong siya ng kanyang mga kapatid na babae, sabik na malaman kung ano ang nagpanatili sa kanya ng matagal sa ibabaw. Nagsimulang magkwento si Sireneta, ngunit parang nagkaroon bigla ng bukol ang kanyang lalamunan at biglang napaiyak. Tumakas siya papunta sa kanyang silid. Nanatili siya roon ng maraming araw, tumanggi na makita ang sinuman o humipo ng pagkain. Alam niyang walang pag-asa ang pagmamahal niya sa batang kapitan dahil isa siyang sirena at hinding-hindi makakapag-isang dibdib ng isang tao. Tanging ang mangkukulam sa ilalim ng karagatan lamang ang makakatulong sa kanya. Ngunit anong kabayaran ang kapalit nito? Nagpasya si Sireneta na tanungin ang matandang mangkukulam. Gusto mong matanggal ang iyong buntot, di ba? Inaasahan ko na gusto mong magkaroon ng isang pares na mga paa ng babae. Iyon ba ang gusto mo? Nanunuya na sabi ng mangkukulam mula sa kanyang kuweba na binabantayan ng isang higanteng pusit. Isang babala, patuloy na sabi ng matanda. Magdurusa ka ng malubha na para bang hinihiwa ka ng isang espada. At sa tuwing iayapak mo ang iyong mga paa sa lupa, makakaramdam ka ng matinding sakit. Hindi iyon mahalaga, bulong ni Sireneta na may luha sa kanyang mga mata. Basta makakabalik ako sa kanya. At hindi lang iyon, bulalas ng mangkukulam. Bilang kapalit ng aking mahiwagang dasal, kailangang ibigay mo sa akin ang iyong magandang tinig. Hindi ka kailanman makakapagsalita muli. At tandaan mo, kung ang lalaking mahal mo ay ikinasal sa iba, hindi ka na muling babalik sa pagiging sirena. Matutunaw ka lang sa tubig tulad ng bula sa alon. Oo na, sabi ni Sireneta, sabik na kinuha ang maliit na botelya na may lamang mahiwagang likido. Sinabi ng matandang mahikera kay Sireneta na ang batang kapitan ay talagang isang tunay na prinsipe at iniwan ng sirena ang tubig sa isang lugar na hindi kalayuan sa kastilyo. Hinila niya ang sarili sa dalampasigan. Pagkatapos ay uminom ng mahiwagang likido. Isang napakatinding sakit ang nagpawala sa kanya ng ulirat at nang mahimasmasan siya, nabanaagan niya ang mukha ng mahal niya na nakangiti sa kanya. Ang mahika ng mangkukulam ay umepekto dahil ang prinsipe ay nakadama ng kakaibang pagnanais na bumaba sa dalampasigan kasabay ng pagdating ni Sireneta. Doon ay nakita siya nito na naalala niya kung paano rin siya minsan ay napadpad sa dalampasigan at dahan-dahang ipinatong ang kanyang balabal sa kanyang katawan na dinala ng mga alon. Huwag kang matakot, mabilis na sabi ng prinsipe. Ikaw ay ligtas dito. Saan ka nang galing? Ngunit hindi na makapagsalita ngayon si Sireneta at hindi na makasagot kaya't marahang hinaplos ng binata ang kanyang basang pisngi. Dadalhin kita sa kastilyo at aalagaan kita, sabi niya. Sa mga sumunod na araw, nagsimula ng bagong buhay ang sirena. Nakasuot siya ng magagarang damit at madalas na nangangabayo kasama ang prinsipe. Isang gabi, inanyayahan siya sa isang malaking pagtitipon sa korte ng kastilyo.
Gayunpaman, gaya ng babala ng mangkukulam, ang bawat kilos at hakbang niya ay malaking paghihirap ang dulot sa kanya. Buong tapang na tiniis ni Sireneta ang kanyang pagdurusa, natutuwa na pinahintulutang manatili malapit sa kanyang mahal na prinsipe. At kahit na hindi niya ito makausap, siya ay nagustuhan nito at sa kanyang malaking kagalakan, nagbuhos ito ng kabaitan sa kanya. Gayunpaman, ang puso ng binata ay pag-aari na ng hindi kilalang binibini na nakita niya habang nakahandusay sa dalampasigan, kahit na hindi pa niya ito nakilala dahil agad itong bumalik sa sariling lupain. Kahit na ang binata ay nasa piling ni Sireneta, kahit maganda ang trato nito sa kanya, ang hindi kilalang binibini ay laging nasa isip niya. At ang munting sirena na nararamdaman niyang hindi siya ang tunay na pag-ibig ng binata ay lalo pang nagdusa. Madalas siyang lumabas ng kastilyo sa gabi upang umiyak sa dalampasigan. Minsan ay naisip niyang makita ang kanyang mga kapatid na babae mula sa tubig at kumaway sa kanya. Ngunit ito ay lalong nagpalungkot sa kanya. Gayunpaman, nagkaroon ng isa pang sorpresa ang tadhana. Mula sa border ng kastilyo isang araw, isang malaking barko ang nakitang naglalayag papunta sa daungan. Kasama si Sireneta, bumaba ang prinsipe upang salubungin ito. At sino ang humakbang mula sa barko kung hindi ang hindi kilalang binibini na matagal nang nasa puso ng prinsipe? Nang makita siya ng prinsipe ay sumugod siya dito para salubungin. Pakiramdam ni Sireneta ay naging bato ang kanyang sarili at isang masakit na damdamin ang tumusok sa kanyang puso. Malapit nang mawala sa kanya ang prinsipe magpakailanman. Hindi rin nakakalimutan ng hindi kilalang babae ang binata na natagpuan niya sa dalampasigan at hindi nagtagal, hiniling ng prinsipe itong pakasalan siya. Dahil siya rin ay umiibig, masaya niyang sinabing oo. Ilang araw pagkatapos ng kasal, ang masayang mag-asawa ay inanyayahan na sumakay sa malaking barko na nasa daungan pa. Sumakay din si Sireneta at tumulak ang barko. Dumaan ang gabi at nakaramdam ng sakit sa puso sa pagkawala ng prinsipe. Si Sireneta ay pumunta sa kubyerta. Naalala niya ang babala ng mangkukulam at handa na siyang isuko ang kanyang buhay at malusaw sa dagat. Bigla siyang nakarinig ng sigaw mula sa tubig at inaaninag na nakita ang kanyang mga kapatid na babae sa kadiliman. "Sireneta! Sireneta! Kami ito! Mga kapatid mo! Nabalitaan na namin ang lahat na nangyari. Tignan mo! Nakikita mo ba ang punyal na ito? Ito ay mahiwaga. Ibinigay sa amin ito ng mangkukulam kapalit ng aming buhok. Kunin mo ito. Patayin mo ang prinsipe bago magbukang liwayway at magiging sirena ka muli at malilimutan ng lahat ng iyong mga problema." Wala sa sariling hinawakan ni Sireneta ang punyal at pumasok sa cabin kung saan natutulog ang prinsipe at ang kanyang asawa. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang natutulog na mukha ng kanyang minamahal, pinaliparan niya ito ng panakaw na halik bago tumakbo pabalik sa kubyerta. Nang magbukang liwayway, itinapon niya ang punyal sa dagat. Pagkatapos ay nagbigay siya ng pamamaalam na sulyap sa mundong kanyang iiwan at sumisid sa mga alon na handang maging bula sa dagat kung saan siya nanggaling at maglaho. Habang sumisikat ang araw sa abot tanaw, naglabas ito ng mahabang ginintuang sinag ng liwanag sa karagatan at sa malamig na tubig. Lumapit dito si Sireneta sa huling pagkakataon. Pagdaka na parang isang mahika, isang mahiwagang puwersa ang humila sa kanya palabas ng tubig at naramdaman niya ang kanyang sarili na umangat papunta sa kalangitan. Ang mga ulap ay kulay rosas, ang dagat ay umaalon sa simoy ng madaling araw at ang munting sirena ay nakarinig ng isang bulong sa pamamagitan ng tunog ng mga kampana. "Sireneta! Sireneta! Sumama ka sa amin!" "Sino kayo?" tanong ng sirena.
Nagulat nang marinig niyang bumalik na ang kanyang boses. "Nasaan ako?" "Kasama ka namin dito sa Himpapawid. Kami ang mga diwata ng hangin. Wala kaming kaluluwa gaya ng mga tao, ngunit ang aming tungkulin ay tulungan sila. Kinukuha namin na makasama ang mga nagpakita lamang ng kabutihan sa mga tao." Lubos na naantig, si Sireneta ay tumingin pababa sa dagat patungo sa barko ng prinsipe at naramdaman ang pagpatak ng mga luha sa kanyang mga mata. Ang mga diwata ng hangin ay bumulong sa kanya. "Tignan mo, ang mga bulaklak sa lupa ay naghihintay sa ating mga luha na maging hamog sa umaga. Sumama ka sa amin." Hello! Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, paki-like lang po at paki-pindot po ng subscribe button at click lang po ng bell icon para makatanggap po kayo ng bagong video.